Guys, welcome back to my YouTube channel. So, today's video guys is magbe-makeup tayo ng normal lang na makeup, yung simpleng-simple lang na pag-aayos ng mukha. So, halimbawa, sa bahay lang tayo, aalis tayo, mamamalengke tayo. Ganon, yun lang yung gagawin natin. Kasi, alam naman natin na tayong mga babae is makeup is life, di ba? Kilay is life, ganon. Share lang. So, yun guys, ipapakita ko sa inyo yung routine ko sa araw-araw kung paano ko inaayos yung mukha ko, lalo na pag sa bahay lang ako, pagtapos ko ligo or aalis ako. So, yun guys, start na tayo. Okay, so, ngayon, ang gagamitin ko is, wait. Itong concealer, mag-concealer muna tayo. Itong Velvet na Maybelline. Yes, Velvet Maybelline. So, nilinis muna ako ng mukha ko kasi nakita nyo naman oily pa. Hindi pa ako nakita. Na tayo, ang gagamitin kong concealer is itong Velvet Maybelline. Yes. Nabili ko po ito sa Lazada. Ayan. Ito muna, itatry ko kung maganda siya sa mukha. Ayan, kailangan natin mag-concealer para matakpan yung mga makulimlim sa mga mukha. So, yun guys, tapos na ako mag-concealer. Next natin gagawin is magkikilay tayo. Ito lang muna yung gagamitin kong panghilay. Ayan. Pincel kasi low budget pa tayo. Wala pa tayong budget pang bili. Saka na tayo bibili kapag pera na tayo. So yun guys, pag magkikilay kayo guys, yung lalagyan nyo lang ng eyeliner itong dulo. Yes, itong dulo na ito. Dito. Tapos hanggang dito lang siya. And then wag niyo siya lalagyan dito kasi para hindi siya maging SpongeBob. So ngayon dito, yan, dito lang siya banda. And then i-blend nyo. Tapos after nyo i-blend, ikakalat nyo na siya dito. Yung sobra-sobra lang dito na siya natin ilalagay. Ayan, ganyan po ako magkulay. And then, yun. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. And then next is mag-foundation muna tayo. Ang gagamitin ko foundation is itong Maybelline New York. Ayan, Maybelline New York Dream Wonder Powder. Ito lang. Ito ulit, sa palette na to. Jacklyn ulit. Ayan, yung simple lang. Ang gagamitin ko is itong white ulit. Ayan. Itong white.
Lagay ko siya dito banda sa may kilay ko. Ayan. And then, next, itong red na ito. Ito. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Okay na. And then next natin na gagawin is ayun, gagamitin ko to. Ito. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time Next is to make maglalagay na love? ako. Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Asa na yun, nawawala na naman siya da. Then, tapos na ako maglagay ito. And then, next is ito. Ito yung on-off niya. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Ito guys, mura lang to. Nabili ko din to sa Lazada na worth of 35 pesos lang. Ito naman siya is, para siyang yung, kung sa pang straight ng buhok, nakaka-straight siya kasi umiinit. Ito naman pang curl, umiinit din ito dito niya. Yan, umiinit siya. And then nilalagyan siya ng battery dito sa loob. Ayan. Akala ko nga nito dati sira na siya. Ayan yun siya guys. And next, ang gagawin ko is, lipstick na gagamitin ko is itong sa Avon. Ayan. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How
did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. And then gagamitin ko to. Dito lang sa may mga gilid-gilid. Para hindi masyado maputi yung mukha natin. Kasi magmumukha tayong white lady. Oh no! Kung masyado maputi yung mukha natin. Yan dito. Ayun, mabango to guys. Mabango siya sa mukha. Dito. Ang pakintab ng ating mga ayun na. Ayan. Ayun guys, okay na to. Napakadali lang niya. Para sa ating makeup look. Ayan. O, diba? Ang ganda niya. So, wait lang guys. Wait lang, ayusin ko lang yung buhok ko and then babalik ako. So, yun lang guys. Ganun lang po kadali mag-ayos ng ating mukha. Then, abangan nyo po yung mga susunod ko pang video. Kung bago ka sa YouTube channel na ito, i-subscribe mo na ngayon na mismo yung channel na to para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. And don't forget to hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Yan lang guys. And thank you so much for watching. Bye-bye. And thank you.